Let's take a look at what mommy's doing. Ooh. Hi. What are you? Eto na nga. Dumating na sa wakas. Ayun. That. Ay, parang ayaw ko. Charot. Ang tangkad niya, girl. Are you filming? Yeah. Baka abutan tayo ni Daddy. It's recorded. It's okay. What's this? How to open this? Oh, what's this? Ano? What? I don't know. Talagang pinahirapan niya ako. Makadang si Daddy. Di balis, tapos na po magluto, maglaba at maglinis si Inday. Hirap. Ay, siya na nga. Siya na nga. Oops. A lot? Excited. Ano ka naman, be? How many of those? Kunti lang. Kunti lang. Konti. Kunti lang yan. Ay, siya nga! Are you filming pa? Yeah. I want to see. Oh my! Ay, dali, focus mo si Manenay. Si bebe ko. Ay, kaganda-ganda ng bebe. Okay, one down. And still a lot to go. Mm. Ang kung na i-focus ang pimple ko dyan. What's Anak that? naman. Oh my gosh! Bebe, oh. Oh. Sit down. Hindi, itago ko sa hindi. Baka makita ni Daddy. Next. Next, next, next. Ano ka naman, be? Ay, pa-free. Pa-free ni Manenay. Pa-free ni Manenay. Pa-free ni Manenay. Iyay ni tatay. Okay. Ay, ewan ko. Basta siya. Thank you. Next. Oops. Never mind. I'll fix it later. Next. Charot lang. Grabe sa mga reaction eh. Oh, leaves. Diba? Sobrang excited. Oh my! Look at that! The variegation! Oh, diba? Siya nga! Oops! Next! Next, sino ka 5 naman, minutes. Sino siya? Hindi ko siya kilala actually. Wow.
Starla. Starla. Si Starla. Next. May paparating. Tago! Charot. Mami. Mang Jose, ikaw ba yan? Ay, dito tayo. Charot lang. Hello, bebe. Diba, Popo? Next! Sinetch ito. Wala, parang wala naman. Ano ba? Kasi pag baka mapunit ko siya, edi wow. May ganito ba? Hindi ko to alam. Hi! Charot lang. Pero hindi ko ito alam na may ganito. Hindi ko siya alam na may ganito. Yan ka muna ba? Anak! Masyado mo naman pinufocus ata ang aking nahiwagang charot lang. Aking nahiwagang Dudatagan, mami. pimples. Grabe ka naman kung maka-filter, hoy. Wala ka naman masyadong filter sa mukha ko. Anong harsh mo naman sa mami mo, anak. Oh, what's that? Diba? Kunitan na ng lahi. Oh, sus. Ah! Baka masira siya, charot lang. O siya nga, diba? Tatang, makikis talaga kita. Galing ito kay Tatang. Dos. Charot! Doing magic? We're making magic. We're making magic? Yeah. There's only one more there. It's magic. Magic. Yeah. If Daddy will ask, let's just say it's just magic. It's just magic. Yeah, do not tell Daddy. Oh, Ito siguro. dos. Baka pa free naman nanay. O, carry lang. Nanay, alat. Dami. Oh! Nag-abala ka pa ni Tetch. Wow! La. Next! Woo! Charot. Ganito muna. Dun, dun, dun. This one Dun, first? dun. Or that one? Here, first. This one. Small one. Not so focus naman ano. Makikita ang mga chismis. Ang pinakatago-tago. Diba? Secret lang natin ito. Pagdating nila sa mga, ay, hindi ko alam. Pinadala. Charp! Ay. Scissors fell down. What? Scissors.
Scissor, okay. Just wait. Oh, you have a lot. Why is it so big? So big. Unahin natin i-attach. Which one? Last. That will be the last. There's the little boy. Oops. There's the little boy. He went? No. Boss? Ay! No! Mukhang madadali ka pa. Hindi pa tayo nagkikita. Mukhang tantararan. Sa totoo lang, hindi ko ba alam kung anong mga ito. Sure. Tada! Ikaw naman, mental ka, anak. Hindi ko sila alam. Kumari. Move. I'm moving the. It's stuck. Remove this one. Ay! Saan ka na? Ay, nandyan kayo. Bakit? Ooh. Attach. Sinat, attach. Tra-la-la-la-la. Hindi pa ganun pa. Anong kanta yun? Ta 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 ta. Sana may entertainment. Sana yung ating little boy para may entertainment. Carry lang. Thank you. Sa nagpadala. Char! Ipauso natin. Thank you for your generosity. Charot! Generosity. Nadali ko siya. Joke lang. Na-cutter. Oh. I'll get it or later. Later, it's protected. Pero, Soil. ayos naman ang packaging ni Manenay. Yung Linen. nag-pack. Ay, ang ganders. Ang ganders. Murag bayot, uy. Ay, ang ganda niya. Hala. Naku, ang konti naman nito. Ang konti. I'm from me. Move ko sa other side, anak. Want to see? Just wait, okay, I'll show you. Don't worry. Oh, oh, diba? And it's attached. Ano chitech? Yeah. Matikam mo. Ayan. Anong kaguluhan attached? Naku. Napunit ko siya. Napunit ko. Joke lang, hindi. Hindi. Carry bangs. Cute lang. Carry bangs. May bangs. Marami pa. Palunding na may bangs. Palunding na may bangs. Next. Walang konti nila. Sure. Look at that, oh. Kaya't ko pa'y nagado. What is this? Charot! Ay! Manenay! Bakit naman?
Charan! Carry. Carry lang, carry lang. Do not put it there too. What is this? Diba? Diba ang saya, ang dami. Ngayon, ipapaulam na sa ating daddy ito. Ay, sa akin lang pala. Nang damay pa. Plant salt. Anak ko. Secret lang natin, anak, ah. Yeah, you've been saying that lately. Ay, siya So big. nga. It's So big. nice. O, diba, giant siya, manenay. Oh. Sige, magpatong-patong na kayo dyan. Wala na akong paglalagyan sa inyo. Are you sure? Charot lang. Welcome pa po yung mga magpapadala. Tumatanggap ako. Huwag kayong mag-alala. To refuse an offer is an insult. Ay. Here. Look at that. Wow. Charot! Okay. Just wait. There's one more. Yeah. Aw. Ayaw mo pa nun? 11 minutes. 16 minutes na. Never mind that time. Ang importante. Happy si Manenay. Ay. Wala. Last. Ang haba niya. Muna at here. Surprise Manenay. Ang tagal. Ano ba yan? Tagal. Makatagal naman ito. Ano daw eh. Save the best for last. Is that the best? I do not know. I hope so. Wait mo. Can you hold there? Okay. Sinetch, it's match. Right. Sinetch. Wait, it's so haba. Ay! Ay, okay. Ang mahiwagang gunting. Oh, di ba? Enough na, tapos na. Yay! Ripating na.